this is BR Moto. So ngayon ang re-reviewin natin ay isang action cam na SJ cam, SJ6 Legend. So nakalagay dito ay ready na siya ng 2 screen front and back. May gyro na siya, stabilization, and then 4K ready na rin siya. So 24 frames per second. So ito yung ito yung luma nilang SJ cam. So ano siya, budget meal na action cam. So touchscreen na rin siya. So guys, ito yung kasama niya, included niya accessories. So meron siyang kasamang waterproof cover, mga mount, maraming accessories. So ito yung likod niya. And ito yung side niya. So sa side niya naka-indicate na rin yung link niya para ma-download niyo yung application through Google Play or App Store, so through iOS. So tingnan natin, so buksan natin. So ito yung itsura niya sa loob. Color white na box. So napakaganda ng box niya, guys. Maganda siya, hindi siya mukhang tinipid. And then sa loob niya ay makikita mo yung pinaka-cover niya. Actually nabuksan ko na to, guys, kaya kung mapapansin nyo, wala na yung mount dito dahil ready na siya sa sa GoPro ko. So ito yung laman niya, guys. Ito yung laman niya. So nakalagay na siya agad sa waterproof case. So yan. So silipin natin yung mga accessories na laman niya. So ito yung accessories na laman niya. Napakarami. Marami siyang accessories. So meron siya nito. Ito ay para sa mount. And then pang mount din. So ito yung cover niya kasama yung pang attach niya sa GoPro. So pag ayaw mo ilagay siya sa waterproof case. So yan, mount pa rin. Napakarami, mount. Yan, marami. Meron din siyang waterproof case na touchscreen. So ibig sabihin pwede natin palitan yung back plate niya ng para dito, para matouch niyo pa rin siya. And then ano pa bang kasama niya? May kasama pa rin siyang pangdikit 3M, and then charger. Ang charger niya ay yung lumang USB type. And mount pa rin. So may kasama rin siyang cleaning cloth, sticker, saka manual. And then meron siyang lens cap. So buksan natin, tingnan natin kung ano yung laman niya. Balik na natin siya, balik. Let's see, dahil ito ang pinaka-importante, yung actually yung loob. So paano ba siya buksan? So digitin mo lang siya papunta sa left, and then angat mo to. Yun, open na siya, bukas na siya. And then ito na siya. So ito yung SJ cam natin. Actually mukha siyang mamahalin, napakabigat niya. Maganda, mukha siyang matibay, mukha siyang matibay. So sana magtagal siya. So may cover pa siya, and buksan natin kung ano yung nasa loob niya. Yun, nagbukas na. Yun, guys, actually nilagyan ko na rin to ng memory card. So meron tayong memory card, and nagamit ko na to one time. So ito yung sa side niya, may kita mo yung on button, and then settings button. May nakalagay dito na parang settings, and then ito yung sa record button. So may mga ano din siya, may mga sa front niya naman, may kita mo yung indicator light niya, tapos mini screen. So na dito may kita mo yung kung naka-anong mode ka, kung video mode. And then try natin i-switch ng mode. Hold mo lang siya. So magsi-switch na siya sa picture mode. So halimbawa gusto mo kumuha ng picture, so dito mo siya makikita. And then pag hold mo siya ulit, babalik na siya doon sa video mode niya. So nandito yung SJ cam. Meron na rin siyang ready na rin siya pang mount ng mga monopod. So pwede na siya dito, lalagay natin. And then nandito yung USB port niya, tapos yung mic, and then speaker niya. So nandito rin yung memory card niya, lagay ng memory card. So ito yung memory card niya. Ang nilagay ko lang na memory card ay 32GB Kingston. Bali bumili ako dati ng isang araw ng 128GB na SD card, pero peke yung nabili ko sa Shopee, kaya hindi siya gumana. Every time na magre-record ako, nawawala, nadi-delete siya.
So, buksan ulit natin. So, yun. Ito yung settings niya. Kung makikita nyo. Guys, sana nakikita nyo. So, video mode, touchscreen siya. Ito yung mga settings. Gyro sensor, naka-low or high. And then, yan. Mina-record na tayo kanina. So, ipopost ko to mamaya yung video recording natin kung maganda ba yung stabilization niya. Guys.